1, 2, 3, come on. Come on, come on. Ay, may Bermuda sila, Shout out sa bangs ko. Hala, may tawakan na pala. Wala ka na ano? Okay. Wala akong passport. Napatay na, hindi ako makapasok. Walang tawakal na. Ang tawakal na. Ay, ito na ang river walk. Ay, akala ko dun may kaaway. Hindi, wag mo kong... Starbucks. Hi guys, nandito kami ngayon sa River Walk. Ayan na. Ayan. River Walk. Dining and shopping center. Ayan, may pa-fountain sila. Ha? Bibili kayo Starbucks? Dito tayo? Gitna? Sige. Hindi pwede dito pumunta? Hindi pwede pumunta dito? Baka pagalitan tayo, walang pumunta eh. Alam mo naman nakakatulong sa akin ang math. Nag-live ka dahil? Sige. Yan po. Napagala. Asan tayo magkape? Ha? Ano? Ano? Halimbawa nakita ka ni Krupal, tapos uwi ka namin lang. Bakit daw pa uwiin? May pakialam mo sa akin. Bakit ka na makapasok sa bahay? Ano ko? Ano kita? Hindi kita kilala. Ay, ayoko natatakot dyan. Oy, bahala ka dyan. Ayoko nyan. Matatakot ako nyan. Walang hagdan dito eh. May durante. Elevator lang yan. Elevator yan o. Ayun
oh, laging may ka-holding hands. O, diba? Sana all. Nakakatulong talaga minsan ang mask. Oh, hindi na halata yung ilong ko. Paakyat kami, paakyat. Nagkagdanan lang kami para pagpawisan ba? Diba? Nakapangbahay na. Saan? Oh, ang ganda. Andito kami sa tulay. Hi. Nakakalola. Kinabahan ako bigla pag shoutout sa banks at sa nagupit sa akin banks. Para na ako si Dora. Hi Day! Shoutout! Sige, picturean kita. Ganda-ganda here. Asan kinago ko? Doon, kabila? Parang doon, kinago ko pala. Kasi parang nakadaan na kami dyan, oh, sa may rock formation. Oo. Nasaan na si Beth? Doon kami galing sa taas kanina. Ayan, magandang dilag. Ay, parang si Beth, no? Kaanap yan.
Ito yung paborito ko. Riyadh. So, walang pera. Maganda din. 15. Ayan. 90. Yan, uwi na kami. Bye-bye, Riverwalk. Ayun, ano, no? Bye-bye. Oo nga. Ito ko picture mo ko. Oh, di ba? Oh, sana all, oh. Picture ka na dyan, guys. Nakabili na ka tayo. Hoy. Nakakagawa ka yun, no? Bye-bye.